Magandang araw! Sa video na ito ay tatalakayin natin ang unang module ng Araling Panlipunan sa ikapitong baitang. Ito ay tungkol sa lokasyon ng Asya. Pag ginag-uusapan natin ang lokasyon, ito ay tumutukoy sa kinaroroonan ng isang lugar, ng isang kontinente o ng isang bansa. At ang ating tatalakayin ngayon ay ibabatay natin sa learning competency o kaalamang pagkatuto na naipapaliwanag ang konsepto ng Asya tungkol sa paghahating heograpiko, Silangang Asya, Timog Silangang Asya, Timog Asya, Kanlurang Asya at Hilagang Asya. Paano nga ba natin masusukat o malalaman ang lokasyon ng Asya? Tama, ito ay sa pamamagitan ng paggamit ng globo at paggamit ng mapa kagaya ng nasa larawan. Ang globo at mapa ang dalawang bagay na pwede nating gamitin upang malaman ang tiyak na lokasyon ng kontinente ng Asya. Ito naman ang mga mahahalagang linya sa mapa at globo na nakakatulong sa pagtukoy ng lokasyon ng Asya. Basahin natin. Una, latitude. Ito ay mga distansyang angular na natutukoy sa hilaga o timog ng Ecuador. Pangalawa, longitude o longitude. Ito ay mga distansyang angular na natutukoy sa silangan at kanluran ng prime meridian. Pangatlo, equator. Ito ay linyang humahati sa globo sa hilaga at timog ng hemisphere o hemispero. Ito rin ay itinatakda bilang 0 degree latitude. Pang-apat, prime meridian. Ito ay linyang humahati sa globo sa silangan at kanluran ng hemispero o na itinalaga bilang 0 degree longitude. Pang-lima, Tropic of Cancer. Ito ay linyang matatagpuan 23.5 degree hilaga ng Ecuador. Tropic of Capricorn. Ito ay linyang matatagpuan 23.5 degree timog ng Ecuador. Sa ilustrasyong ito ay papakita ang mga linya na matatagpuan sa globo na pinag-uusapan or na binasa natin kanina. Ito yung latitude, ito naman ang longitude, ang prime meridian at ang Ecuador. Makikita naman natin sa ilustrasyong ito ang mga linyang prime meridian, Tropic of the Cancer, Ecuador, Tropic of the Capricorn na sinasabi natin kanina na 23.5 degree north ang Tropic of the Cancer mula sa Ecuador at ang Tropic of the Capricorn naman ay 23.5 degree south mula sa Ecuador. Basahin natin. Ang lupain ng Asya ay umaabot mula sa Arctic hanggang lampas ng Ecuador o equator. Wala nang iba pang kontinente ang may ganitong uri ng lokasyon. Ang tiyak na lokasyon ng Asya ay nasa humigit kumulang 10 degree south hanggang 90 degree north latitude at mula naman 11 degree hanggang 175 degree east latitude. Sa makatuwid, ang lawak ng Asya ay umaabot hanggang 164 degree longitude at hanggang 85 degree latitude. Makikita din natin sa larawang ito na ang kontinente ng Asya ang pinakamalaking kontinente sa 7 kontinente sa buong daigdig. Ano nga ba ang pinakamalaking kontinente ng buong daigdig? Very good! Ito ay walang iba kundi ang kontinente ng Asya. Ngayon ay ihanda ang iyong mga mata, ang bibig at ang iyong mga tenga at ang iyong mapa, ang Asian map o ang world map mo at tayo ay magbasa tungkol sa hangganan ng Asya. Batay sa tradisyon, ang hangganan ng Asya sa hilaga ay mula sa paanan ng Ural Mountains, ang tradisyonal na hangganan ng Europa at Asya. Sa baybay dagat ng Kara Sea sa hilaga ng Siberia, Russia hanggang sa Bering Strait. Mula Bering Strait, tutungo patimog hanggang sa Pacific Ocean. Madaraanan ang mga kapuluan ng Japan,
Taiwan hanggang sa hilaga ng Pilipinas. Mula sa hilaga ng Pilipinas tutungo sa Timor Sea. Mula rito ay pakanluran tungo sa Indian Ocean at Arabian Sea. Babagtasin ang Red Sea patungo sa hilaga hanggang sa Mediterranean Sea. Daraanan ang baybayin ng Asia Minor sa bandang Aegean Sea. Daraanan ang Caucasus Mountains tungo sa Caspian Sea. At mula sa Caspian Sea tungo sa Ural River pabalik sa Ural Mountains ay bumabagtas mula hilagang kanluran papuntang timog kanluran ng Russia. Samantala, ang Bering Strait ay tinatayang 90 or 70 kilometrong lapad ng anyong tubig sa pagitan ng hilagang silangang Russia at hilagang kanlurang Alaska. Ngayong nalaman na natin ang tiyak na lokasyon ng kontinente ng Asya, ay subukan natin gawin ang sumusunod na mga gawain. Unahin natin ang gawain A. Ang panuto. Subukan mo kung iyong matatandaan ang mga kahulugan ng sumusunod na salita. So ang sagot natin ay makikita sa hanay B. Okay, simulan na natin. Una, latitude. Very good. Letter E. Ito ay distansyang angular na matatagpuan sa hilaga o timog ng Ecuador. Pangalawa, longitude. Tama. Letter D. Ito ay distansyang angular na matatagpuan sa silangan at kanluran ng prime meridian. Number 3, pangatlong bilang, prime meridian. Tama! Ito ay linyang humahati sa globo sa silangan at kanluran ng hemispero na itinalaga bilang 0 degree longitude. Letter C. Pang-apat, Ecuador or equator. Very good! Ito ay humahati sa globo sa hilaga at timog ng hemispero. Letter B. Panglima, globo. Good job! Letter A. Ito ay bagay na ginagamit bilang modelo ng daigdig. Okay, now let's proceed to gawain B. Ang panuto. Sagutin ang mga sumusunod na tanong batay sa iyong naunawaan. Okay, ang unang tanong, ano ang dalawang mahalagang linya na ginagamit sa pagtukoy ng lokasyon ng isang lugar o bansa sa globo? Ano kaya? Pangalawa, gaano ba kalawak ang kontinente ng Asya? Pangatlo, anong bundok ang naging hangganan ng Europa at Asya? Pang-apat, bakit mahalagang matukoy ang lokasyon ng isang lugar o bansa? Tapos ka na ba? Okay, sige, let's check your work. Para sa unang bilang, ang dalawang mahalagang linya sa pagtukoy ng lokasyon ng isang bansa o lugar sa globo ay ang latitude at longitude. Very good, you got it right. Pangalawa, napakalawak po ng kontinente ng Asya dahil umaabot ito sa Tropic of the Capricorn at Tropic of the Cancer. You got it right again. Number 3, ang bundok na naging hangganan ng Europa at Asya ay ang bundok Ural o Ural Mountains. Good job! Number 4, kinakailangang matukoy ang lokasyon ng isang lugar o bansa upang malaman ang tiyak na lawak nito. You got it right! Okay, subukan naman natin ito. Ang panuto, piliin ang titik ng gustong sagot. Isulat lamang ang titik ng tamang sagot. Okay, sa unang bilang, hinahati ng Ecuador ang globo sa dalawang hemisphere o hemispero, ang hilagang hemisphere at patlang. Okay, ang tamang sagot ay letter B, timog hemisphere. Okay, number 2. Ang lawak ng Asya ay umaabot hanggang 164 degree longitude at hanggang, okay, that's letter A, 85 degree latitude. Number 3, ito ang distansyang angular na natutukoy sa hilaga o timog ng Ecuador o equator.
The answer is letter C, latitude. Number 4, ang distansyang angular na natutukoy sa silangan at kanluran ng prime meridian. You got it right, letter D, which is longitude. Okay, number 6, ito ay itinalaga bilang 0 degree longitude na nasa Greenwich sa England. Answer is correct, letter A, prime meridian. Okay, let's proceed to number 6. Ito ay humahati sa globo sa hilaga at timog ng hemispero. Correct, letter D, Ecuador. Okay, number 7. Paano nakakatulong ang paggamit ng mga linyang latitude at longitude sa paghahanap ng isang lugar sa mapa? Magaling! Ang sagot ay letter A. Sa pamamagitan ng paggamit ng latitude at longitude, madaling mahanap ang anumang lugar sa mapa. Okay, let's proceed to number 8. Ito ang pinakamalaking kontinente ng daigdig. You got it right. That's letter B, Asya. Okay, number 9. Ito ay matatagpuan sa 23.5 degree hilaga ng Ecuador. Magaling. That's letter C, Tropic of Cancer. Number 10. Ito ay matatagpuan sa 23.5 degree timog ng Ecuador. Okay, very good. That's letter A, Tropic of Capricorn. Okay, let's proceed to number 11. Alin sa mga sumusunod ang mga direksyong cardinal na makikita sa globo? Tama, that's letter A, timog, kanluran, silangan, at hilaga. Okay, number 12. Bakit naging modelo ng daigdig ang globo? Correct, letter A, dahil dito natin mahahanap ang tiyak na lokasyon ng isang lugar na gusto nating hanapin. Number 13. Ang tiyak na lokasyon ng Asya ay nasa humigit kumulang 10 degrees south hanggang 90 degree north latitude at mula naman 11 degree hanggang patlang. Okay, the correct answer is letter B, 175 degree east longitude. Okay, number 14. Ang lupain ng Asya ay umaabot mula sa Arctic hanggang lampas ng, kaya ang tamang sagot ay letter A, Ecuador. And last, number 15. Ano ang dalawang linya na naging mahalaga sa pagtukoy ng lokasyon ng isang lugar o bansa? You got it right again. That's letter C, longitude at latitude. Congratulations! Nagawa nating tapusin ang unang module. Magkita-kita muli tayo sa ikalawang module. Maraming salamat!